Accepted po ang challenge natin. Kahit di ganun kayaman, mamimigay po ako. Salamat po tayo Mento and like and share po. Magandang araw mga kakamba. Andito na tayo sa bahay ay pinuntahan natin yung isang solid subscriber natin mga kagamba. Kinukulit ako mga kagamba. Sabi niya kung hindi ko kukunin yung bibigyan niyang bigas, bibigay daw niya sa iba. Kaya nagdesisyon ako na kunin na lang. Para kahit papaano yung kapitbahay ko rito halos wala na rin makain. Binibigyan namin mga kagamba yung kapitbahay ko rito. Bali sa construction siya mga kagamba kasi ilan yung anak niya, dalawa. Tapos PWD pa yung asawa. Bali bata ko rin yung tagagawa ko rin ng bahay pag may pinapagawa ako mga kagamba. Yun pagka mayroon kami, kagaya kanina nagluto spaghetti, yun binigyan din namin spaghetti. Basta't kung mayroong sobra mga kagamba binibigyan namin kasi nakakaawa din So, kaya kinuha ko na rin yung sa subscriber para mabigyan din siya kahit papaano mga kagamba. Bibigyan ko rin siya. Kaya ikaw, Francis Leo Marcos, hanggang ngayon support ka pa rin. Hindi mo pa rin ako pinapansin. Pag binigyan mo ako sir ng bigas, bibigyan ko rin mga kapitbahay ko. Tandaan mo yan. Hanggang di mo ako binibigyan, hamon kita ng hamonin. Ito yung bata na ito. Itong solid subscriber ko, inaccept niya yung challenge mo. Hindi naman sila ganun kayaman pero talagang naantig ang puso ko doon sa kabaitan ng subscriber na yun. Kaya binigyan ko rin siya ng gagamba mga kagamba. Yung mga nangihingi ng gagamba dyan mga kagamba, pagkatapos na ng lockdown, pag mayroon na akong gagamba, uwi kasi ang probinsya, manguhuli ako ng gagamba doon, ako na mismo manguhuli. Lahat yung mga manghihingi dito sa Metro Manila, unti-untiin ko kayong iikutan. Hindi ko man kayang gawin sa isang araw, pero sunod-sunod yan. Magko-comment lang kayo dyan, ay bibigay nyo yung number nyo para tatawagan ko kayo pagka ilagay nyo lang kung saan kayo parte sa Metro Manila. Huwag nyo nagkukumplito yung address nyo. Sabihin mo lang kung pasay ka para alam ko kung saan yung ruruta ko sa mga susunod na panahon. Siguro pagtapos ng lockdown mga kagamba, yan na ang asikasuhin ko. Tapos yung mga nasa probinsya, hindi ko man kayo mabigyan ng gagamba. Padadalhan ko na lang kayo ng pitak mga kagamba, yung tinatawag naming karang. Kasi ang originally pangalan naman talaga nitong lagayan ng gagamba, karang hindi naman pitak Ayan. Since 2000, 1987 pa, ang tawag dito karang. Basta lalagyan ng gagamba mga kagamba, karang. Ngayon na lang nung nagulat ako, pitak na ang tawag nila. Ewan ko saan galing yung salitang pitak na yun. Kasi ang pitak kasi sa yun sa taniman ng palay yun Isang pitak na ganon, parang 1/4 yata ng isang hektarya. Ganon mga kagamba. So yung mga nakakaalam dyan kung bakit pitak, ipaliwanag nyo. Ayan. Shoutout muna pala kay Gian Kin Ocampo, KM Ihibik, Junel Rins Rosales, Yogo, Kurt Aguilar, Spider Gang, PH, Gagambuang, Jason Lagumis, Raymond Glover, Viral Mix Reaction, John Michael Rosales, Amil Obligar, OXY3N, Paz Martija, White Rabbit, Marco Tagli, Andre Vlogs, Espiho Vlogs, Gagamba TV Channel, at saka ayan, yun lang mga kagamba. So yung mga magpapa-shoutout dyan, dyan napalingon ako, nawala yung kurente. Yung mga nagpapa-shoutout dyan mga kagamba, comment lang kayo dyan. Ayan, panoorin nyo yan. Yung pinuntahan ko doon na kinuha ko yung bigas niya na ibinigay sa akin dahil halos 2 linggo na mga kagamba na kinukulit niya ako na kunin ko daw yung bigas. So yun, nakalusot naman ako sa mga checkpoint. Panoorin nyo lang mga kagamba. Magandang araw. Pupuntahan natin isang subscriber ngayon na sabi niya bibigyan daw ako ng bigas mga kagamba. So
medyo malayo-layo ng konti ito, kaya nag-angkas tayo. Ayan, baka sakaling makalusot tayo mga kagamba sa gitna ng lockdown. So subukan natin mga kagamba, baka sakaling makarating tayo doon. Mga kagamba, andito na tayo, malapit na. Without 7-Eleven. Hahanapin lang natin yung lugar nung subscriber na yun, yung sa dito banda. Kagamba, kagaya nung sinabi niyang address, titingnan ko doon kung nasaan siya. Ayun, natawagan ko na siya. Gaantay ko sa labas, papasok na ako ng PBC niya. Matindi yung dinaanan ng mga checkpoint, kagamba. Ayun, makakaway na siya, nakita ko. Plano ka lang tayo, wait lang tayo. Sige. Ito lang ito na mga kagamba yung bahay niya. Dito na tayo. Ayan. Doon yung bahay nila. Pasok. Ayan, papasok yung bahay nila doon. Antayin ko na lang siya rito sa labas. Kagamba. Isang solid subscriber natin to, bibigyan daw ko ng bigas. Sa Francis Leo Marcos ito, mahirap challenge ito. Mahirap lang buhay nito, hindi ito mayaman. Inaccept niya yung siya tuloy nagbigay ng bigas sa akin. Ayan. So, ikaw Leo Marcos, Francis Leo Marcos, wala, support ka pa rin ka ngayon. So ayan mga kagamba, ito yung solid subscriber natin, bibigyan niya ako ng food pack. Ayan, Francis Leo Marcos, ito mahirap challenge to, inaccept niya mga kagamba. Ano masasabi mo idol kay Francis Leo Marcos? Francis Leo Marcos, tulungan niyo na po si Tatay Mendo. Accepted ka mo. Accepted po ang challenge natin. Kahit di ganun kayaman, mamimigay po ako. Dahil tulad na ipangako ko, mayroon din siyang gagamba sa kalalagyan mga kagamba. Huling gagamba na to. Ayan, ibibigay ko na sa kanya, sa kayo lalagyanan. Okay, ayan. Thank you idol, thank you. Thank you rin po. Thank you. Yung pinaglaban-laban niyo na po yung lahat, yung nandun sa 20. Hindi pa yan. Ang gaganda. Wala akong magawa sa bahay. Salamat po sa gagamba, Tatay Mendo. Thank you rin idol, thank you. Salamat rin po. Okay. Sa lahat po ng nanonood po dyan na hindi pa po nakakapag-subscribe, subscribe na po kayo. Dahil po, wala akong may-isip na rason. Pero subscribe na kayo kasi maganda rin naman yung channel at saka yung content. Parang binubuhay na rin po natin yung agriculture ng gagamba. Binubuhay natin, hindi po tayo pwede puro gadget lang. Yun. So yun lang po. Salamat po sa gagamba, Tatay Mendo. Okay, thank you rin idol sa food pack. Thank you. Okay. Ayun mga kagamba, uwi na tayo. Titignan natin kung palulusutin tayo sa checkpoint, pero siguro makakalusot tayo mga kagamba. Mga kagamba, yan yung binigay ng isang solid subscriber natin na bigas. Ayan. Ito na tayo sa bahay. Ayan. Tapos ito, may gulay pa na binigay na sa atin, no? Ayan mga kagamba. Yun, oh. Ayan. Napakabait na subscriber natin yan mga kagamba. Ayan. Ayan, mga 5 kilo ito siguro na bigas, oh. Ayan.